Hi guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail kay YouTube. Una sa lahat, kailangan mo mag-download kay Play Store ng apps na YT Studio dahil doon natin i-upload ang thumbnail na gagawin. After mo malagyan ng title tsaka yung description, kiklik lang natin yung sa taas. Then habang nag-upload siya guys, pupunta tayo sa YT Studio na apps. Yan. Pasok lang tayo sa menu. Yan yung sa left. Then dashboard. Yan guys. Nag-upload na yung video. So click lang natin yung parang lapis sa taas. Then nasa sa inyo guys yung title kung babaguhin nyo. Kung may babaguhin kayo, yung description nyo. Tapos yung sa tag, depende na kung ano yung lalagay nyo guys. Basta related sa video tsaka sa title. After nito guys, sa advanced settings, ilagay lang natin is education. Depende guys sa type ng video na i-upload nyo. Education. Then sa license guys, standard YouTube license, babaguhin ko siya sa Creative Commons Attribution. Next video ko guys, tuturo ko sa inyo para saan ba yun yung Creative Commons. So yun guys, habang nag-upload siya, pupunta muna tayo sa picture. Mag-edit tayo ng picture na ilalagay natin na pang thumbnail. So yun, papunta lang ako sa aking albums, tapos yung picture na i-edit ko, which is yung Gcash apps. Nasaan nga ba yun? Yan, ito Gcash. Edit ko lang siya guys, lalagyan ko lang ng title.
Syempre guys, after mo mag-edit ng picture na ilalagay natin sa thumbnail, isi-save mo muna natin. Kailangan natin siyang i-save. After nya mag-save guys, punta tayo ulit sa YT Studio. Tapos click lang natin ulit yung parang lapis sa taas. Then edit thumbnail yung sa gitna. Then customize thumbnail. Tapos yung thumbnail na gusto mong ilagay nga yung picture. So yun, ito yung Gcash ko is nasa recent. Ayan. Yun guys. Tapos ayusin mo lang siya guys, yung magpipit sa square na yan. Then save. Thank you for watching guys. Mm-hmm.